Mga kalapatid, kung gusto nyo manalo ng ibon ko, mag-like, share kayo sa Facebook page ko. Or mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Ay screenshot lang ninyo at i-comment. Ibon, no? Ganda. Ganda. Kaganda ng breeding nito, sa father's side, sheep breeding sila. Sa mother's side, sheep breeding din. Oh, sige. So naka-line breed sila, then outcross. So that's a perfect type of breeding. Yun. Naka-line breeding pala siya. Napakaganda Line yung breed. for Mid breeding. line. Yan. So ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. Mhm. Ganda. Anong say mo? Mapapasana all ka na lang. Sana, Yan. Screenshot na. Screenshot nyo na. I-comment na. Yeah. Okay. Ganda. Ang iba. Wow. Ano pa hinihintay nyo? Subscribe, like, and screenshot nyo na ang inyong subscribe dito sa ating Facebook. Follow nyo na yung page. Follow din kapakpang. Yeah. Okay, like nyo lang po, subscribe lang po sa YouTube channel po natin, Advanced Audience Breeding, sa YouTube po natin. So, click nyo lang po, subscribe. Yun, no? Napakagandang ibon. Yan. And, Possible ka. Possible cup. Ganda. Pearl Eye. Approve. Approve.